Sabing nagbe-burp, no? Ano ba yung burp? Burp, burp. Eto. Parang palaka naman yun, no? Alam niyo po, normal lang po yan. Yan ay normal na, kumbaga, body function na ilalabas natin ang mga sobrang gas sa ating sikmura o kaya sa ating bituka sa pamamagitan naman ng ito, toto. Sama, para may sumama, no? So, yan po ay normal. Lahat ng tao dumidighay at umutot. Walang masama dyan. Kaso, nagiging problema kung yung dahilan ng pagdighay nyo ay meron pong masasabing medical reason. So, pag sinabi natin dighay, normal na ho yan, no? So, normal body function yan. Yung pag-ubo, pag-sipon, pagpapawis, pag-ihi, pagdumi, lahat yan normal Kaso, ilagay nyo lang sa lugar, ha? Minsan,